Hulaan nyo nga kung ano yung dumating ngayon. Isa to sa pinaka-paborito kong palabas. Hi guys, Upbeat here. Ngayon, papakita ko sa inyo yung nabili ko from Big Boys. Actually, first time ko order sa kanila online kasi medyo malapit naman sa office namin yung store nila. Kaya usually, I just go there before ako umuwi, or dati nung mid-shift pa ako, naglalakad ako doon before ako pumasok. So I didn't expect na magre-release sila ng Rogue tsaka Gambit kasi medyo matagal yung naging interval. Although I have this feeling na alam ng mga toy companies na maraming may gusto ng XMEN line. In fact, meron nga parating na Mr. Sinister na Funko Pop. Bago ko makalimutan, i-point out ko lang yung brown box na nakikita natin. Well, it's exclusive sa Big Boys, so sila talaga gumawa ng packaging na yun. And it's really nice. Sobrang protected yung pop nung dumating sa akin. So makikita natin yung artwork sa likod ng box. Tinagdag lang si Rogue tsaka si Gambit dun sa Wave 2 ng X-Men. Siguro ang kulang ko na lang dito si Kitty Pryde. Hindi ko kasi naabutan nung nirelease yun. At sa pagkakaalala ko, alam ko exclusive siya sa isang store. Tsaka nga pala, yung mga Funko Pop na X-Men na kinokolekta ko, so far hindi pa yung mga movie na X-Men. So lahat ito is 90s designed na X-Men. So I'm still thinking if I should get Mr. Sinister. Hindi ko siya pre-order as of the moment, pero tingnan natin kung magiging available siya sa Shopee sa ibang stores na usually na binibilihan ko. So I'm looking forward still. As you may know, lahat ng Marvel na Funko Pops is bubblehead. So ayan, magalaw naman siya nicely. Mas may bounce nga lang si Rogue palagay ko kasi syempre mas malaki yung ulo niya. So mas may weight na nagre-resist din sa spring. A closer look lang dun sa head ni Rogue. Masasabi ko maganda yung sculpt ng hair. It's just that yung paint application ng white, medyo lagpas-lagpas. Nag-check din ako ng ibang reviews. Alam ko ganun din yung mga nakuha nilang pop. So I think hindi lang naman yung sa akin yung ganito yung pagkaka-paint. And it also comes as stand kaso not needed naman siya. Unless siguro hindi ka secure dun sa pagdi-displayan mo. Para sa akin si Gambit, mas malinis yung pagkaka-paint sa kanya. And actually itong design na to, I didn't expect na ito yung regular. Kung tutusin, mas mukha pa siyang Chase Pop kaysa dun sa talagang Chase. And I also like the details dun sa cards. Kitang-kita mo dun yung diamond, yung spade, and sobrang linaw niya. Final thoughts dito sa bago nating Funko Pop na Gambit and Rogue. Siguro for me, ang cool lang ng concept na pinagsabay yung pagkaka-release nila kasi syempre coupled sila, diba? So siguro inisip din ng mga creator na this is the right time na sabay silang ilabas. Siguro ang disappointment ko lang dito is yung pagkaka-paint job nga ng buhok ni Rogue. Siguro kung mas malinis lang yun, sobrang perfect na nito. Kung hindi nyo naman napapansin, isa akong Jim Lee X-Men or 90s X-Men trash. Kaya talaga nag-pre-order ako kasi sayang naman kung hindi ko sila makukumpleto. Next na papakita ko sa inyo is yung Marvel Legends na X-Men Age of Apocalypse. You may be wondering bakit ito lang yung figures na binili ko for this wave. Siguro kasi one, hindi naman talaga ako fan nitong comic arc na to. It's just that may mga bago silang characters na wala pa ako. And I'm always looking forward to any X-Men figure na bago sa akin. So this Sugarman wave comes with Jean Grey, X-Men, Sunfire, Wild Child, Weapon X, Morph, tsaka si Dark Beast. So si Morph, a natural mimic, Kevin Sidney transformed himself into any shape at will. Actually, na pinanood ko siya sa cartoon, parang may pagka-mystic yung powers niya. So moving forward to sa action figure itself, papakita ko sa inyo in fast forward yung lahat ng kanyang articulation. Tanggalin lang natin itong cape para mas madali. Actually, si Morph yung isa sa nilook forward kong figure sa wave na to. Siguro yung complaint ko lang is yung cape. Sana dinikit na lang siya kaysa sa nalalaglag lang din siya palagi. Next figure we have here is Sunfire. Isa rin to sa aking paborito sa wave na to.
So first impression ko dito sa figure na to, sabi ko, ba't kamukha niya si Heat Blast? Para sa hindi familiar, yung Heat Blast na sinasabi ko is yung sa Ben 10, yung alien transformation doon ni Ben. Which is, favorite ko din yun. Kaya, yun yung talagang driving factor kung bakit ko binili to. Nung na-receive ko na yung Sunfire, ang una ko talaga naalala is itong Iceman na to from Joggy Wave. So, pareho din sila na parang translucent yung figure. And yung kamay sa right and left, pareho yung pagkaka-design. Though, syempre, magkaiba din yung sculpt ng kanilang triceps or yung biceps. So, not totally same naman. Pero, yeah, pretty cool. Ang susunod natin na figure is si X-Men. Actually, si Nate Grey siya. So, nakaata siya ni Cyclops saka ni Jean Grey, if I'm not mistaken. So, siguro para sa akin, hindi ko sure bakit X-Man yung pinangalan sa kanya. Siguro dahil si Jean Grey is si Marvel girl before. And his design, lalo na yung sa mata, parang si Cable yung naaalala ko naman dun. Papansin nyo dito siguro ang liit ng paa niya. Pero yung overall design, pretty cool with that jacket. Next, we have here Weapon X or si Wolverine. Makikita nyo ngayon dito kay Wolverine yung sa AOA na design niya. Mukhang naputol yung arms niya. So, yeah, I'm not really familiar with the story kung bakit. Pero, sobrang cool din yung pagkakadesign sa kanya. Ito, hindi ko talaga dapat siya bibilhin. Kasi isa siya dun sa mga para inisip ko na masyadong marami ng character designs na na-release for Marvel Legends. Pero, in-offer kasi siya sa akin nung seller for a cheap price. So, sayang naman kung di ko kukunin. Kayo ba guys, ilan ang Marvel Legends na Wolverine meron kayo? I think ako meron na akong 5 dun sa mga recent na release nila. Maliban lang dun sa Cowboy, dun sa Motorcycle, tsaka dun sa Days of the Future Past. Last figure na ipapakita ko sa inyo is si Wild Child. Ito si Wild Child naman, napakaganda nung kanyang face sculpt. Sobrang kuha niya yung artwork dun sa gilid ng box. So, papakita ko lang sa inyo kung gano'n siya katangkad compared dun sa other figure. Yan. Size comparison with X-Men, mas matangkad siya ng konti lang naman. So guys, final thoughts on this. If you're an Age of Apocalypse fan, I think you should buy these figures because it really looks good. Nice set of figures to have. I hope you guys enjoyed this video. See you on the next unboxing.